day mga kanini. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Gmail account and YouTube channel. So kung hindi nito, manood kayo at abangan ito. So watch this guys. So yun guys, start na tayo. Kung wala ka pang Gmail account, mag-create muna tayo ng Gmail account. Dito tayo sa Chrome. Then, type mo yung Gmail. Ito. Type mo yung gmail.com registration. Yun. Para lumabas ito. Create a Gmail. Click mo tong create a Google account or Gmail account para magkaroon ng account. So, after nito, punta ka na sa YouTube app. Ayan. And then, punta ka dito. And, click mo to. Para piliin yung ginawa mong account for your blog. And then, yun. Click mo lang to. Para lumabas to. And that's it. Kung gusto mo naman gumawa ng name mo para sa vlog mo, click mo lang yun. Ito guys, click mo lang tong your channel. And then wait mo. And then guys, kailangan mo din pala kaya ng internet para gawin mo to. So, ito guys, yung settings na bilog na to. Click mo to. And then, maglagay ka ng name. Then, click mo din to. At ilagay kung ano yung gusto mo. Double tap. Then, lagay mo lang kung ano yung gusto mong pangalan. And then, okay. At dito naman sa description, ikaw na bahala kung ano yung gusto mong ilagay para makikita ng mga viewers kung ano talaga yung balak, yung theme ng channel mo. So, yun guys. Yung picture na to, pwede ka rin gumawa sa mga app. So, sa susunod na video ko, tuturo ko sa inyo kung paano naman mag-upload. So, dito guys, kung paano naman mag-upload dito. Yan. Pumili ka lang dito. So, mag-automatic naman na maglalabas siya dito eh. So, yun guys. Sobrang bilis niya lang. Kailangan mo lang talaga ng tiyaga sa paggawa at effort. So, yun guys. Hey, mga kini, I'm back! So, napanood nyo ba yung video tutorial ko? Sobrang bilis lang, di ba? Basta kailangan mo ng internet, time, and effort para gumawa nun. So, guys, thank you for watching and abangan nyo ang aking next video. Gagawa ako ng tutorial about naman paggawa ng thumbnail. So, please stay tuned. Bye!